Hello everyone. Ako po ulit ito sa Arlene. Teka lang, ayusin natin dahil ako po ulit to sa Arlene. Magpapatuloy tayo dun sa taste test natin ng mga Filipino snacks. Gaya ng sinabi ko nung nakaraang video ko na nung nag-video ako ng mga cornix. Ngayon naman, corn chips tayo. So, meron ako ditong bali 1, 2, 3 4, 5 na brand. Tapos, every brand, lahat ng flavors. Kasi yun ang gusto ko. So, by the way, itong corn chips na to, napakadami. Sobrang daming corn chips na Filipino corn chips. Filipino made na corn chips. Ito lang muna ang gagawin ko kasi hindi ko naman kakayanin talagang ubusin yun. Kahit i-stack ko siya, parang pangit din yata, makukunat. So, ang gagawin ko, unti-unti lang. So, yung ibang next video naman yun. Meron ako dito tostas, cheese and sour cream. Yan siya. Tapos, tostas ulit, barbecue and cheese. Yan siya. Tapos, lahat ito Filipino eh. Sa Venezuela ginawa. Ang piatos, meron ng apat na flavor. Cheese, sour and cream and onions. Onion lang pala. Barbecue, Roadhouse barbecue. Roast beef. Tapos, ang dikat ko, meron akong 3 flavor. Hindi ko alam kung, kasi never pa ako nakatikim nito. Or nakatikim siguro, pero hindi ko matandaan. Hindi ako familiar dito sa dikat na to. So, meron akong 3 flavor nito. Hindi ko lang alam kung meron pang ibang flavor to. So, 3 lang alam ko. Yun lang nakita ko doon. Cheese, spicy barbecue, and onion and garlic. Tapos, roller coaster. Ang alam ko isang flavor lang to eh. And Mr. Chips, isang flavor lang din to ang alam ko. Hindi ko lang alam kung meron pang ibang flavor nito. Medyo mainit, teka lang. So, start. Ito maliit lang ko, kaya kung ubusin ito. Dati, wala. Iba yung Ang alam ko dati may nagpipiso na Mr. Chips eh. Parang pagkakatanda ko. Next. By the way, ang aking palang iinumin, tinamad akong bumaba ng building na to, kaya ang likod ko pala. Sorry sa background ha. Ano lang to eh. Apartment lang to. Sorry. Tinamad akong bumaba. Mamaya na lang hapon.
Bila ko yung linggo. Tubig lang muna tayo. Tubig lang. Cheese lang. Ha? Wow. Parang nakulangan ng cheese. Parang kulang. Parang maputla na siya ngayon. Dati kasi ano na to eh. Ano pa to eh. Parang dark na dark ng cheese to dati. Ngayon ang putla. Parang nagulat. Ito ah. Daming cheese. Next. Yapos cheese. Ano mo oh. Ang dami niyang cheese. Diba? I-compare natin. Ito medyo mas makapal-kapal to ng cheese eh. Compare natin. Tingnan mo. Sila. Diba? Apat-apat. Parang kulang sa cheese. Tinitipid na sa cheese. Sarap. Ang hirap pamili ng favorite. Ito na yung lunch ko. Tama-tama di pa ako nag-lunch eh. Lahat. Ito yung lunch ko. Ba't nawala yun? Next natin ay ito. My God, ang laman! Seriously? Bibilang ko lang eh. Onion garlic. Yun yung malasahan mo. Talagang patatas siya. Parang patatas na binabad lang muna sa... Paano kaya ginawa to? Parang patatas na binabad sa ano, asin, oo nga asin, bawang at sibuyas tapos pinirito. Hindi siya ganang salty. Pero ang laman, Diyos ko, look at the laman. Yun na. Yun na ka. Ang ganda. Mahanggang patatas. Pakaunti lang naman. Hindi lang pala to corn chips. Potato and corn chips pala to. Ito. Grabe ang naman. Suka.
nakakahiya. My God. Barbecue. Gano. Ang maganda dito, hindi siya gano'ng maalat. Kung may konting kick lang ng spicy siya, pero barbecue flavor, yung smoky na barbecue parang wala. Medyo ano lang, medyo spicy lang siya ng konting-konti. Very, very light. Yung na tubig, wait lang. Kasi ang bilis niya mamatay. Ba't ganyan? 7 minutes pa lang yung kanina. Namatay na siya. Ang camera kasi hindi maliit. Mababa. Kaya wala akong patungan. Yan mo lang. Oo, ang laki. Ganun din. Konti lang yung naman. Maganda lang. Up. Ang mga nanonood nito, comment kayo kung alin dito ang favorite nyo or gusto nyo, or kung wala dito yung favorite nyo, please comment. Ba't ganun? Iban-iban nasa niya. Cheese daw. Pero, hindi naman ganun cheesy. Siguro dahil potato siya. Or, yabang. Next. Ay, natikman ko na palang piatos sa cheese. Oo na pala siya. Roast beef na piatos. Ito. Sarap. Smoky, beefy. Sarap. Legit na smoky and beefy taste. Ito. Good job. Roadhouse barbecue. Good job. Roast beef. Sarap. Next. Roadhouse barbecue. Hindi ko lang alam mo. Masarap naman ito. No doubt pag piatos talaga. Saludo ako sa piatos. No doubt. Yung kulay pa lang. Kulay pa lang.
Sarap. Ba't ganun? Ang bigat tsaka ito, parang potato chips, pero ibang lasa. Kabagal. Pagkaiba ng brand. Ito ay gawa ng UR. Universal Rubina. Ito ay ganun din naman. Yung isang ano lang sila. Kabagay. Ibang pangalan eh. Hindi mo kasi malasahan yung flavors na sinasabi sa ano. Hindi mo malasahan. Last sa piatos. Sarap nito. Sour cream. Yan. Ang dami na oh. Flavors lang. Tostas. Cheese and sour cream. Sour cream. Tama ba tayo ito? Hindi na saya eh. Sorry. Curious ako dito kasi first time ko lang matikman ko eh. First time lang. Ulti ng laman. Siguro nasa 50 lang siguro to. 50 peraso lang siguro to. Or nasa 70 ganun. Basag durog-durog pa. Mixed siya. Ito siguro yung ano. Sour cream. Cheese. Sour cream. Ano siya? Maliliit na ano. Corn chips to ah. Last but not the least, kasi may karugtong patay. Madami pa. Yun o. Yun sa likod niyan. Next naman yun. Ito ay cheese and barbecue. Cheese and barbecue. Barbecue to, for sure. Ang sarap! Wow! Wow! Cheese. Ang sarap ng barbecue nila. Talagang ano mo yung smoky ng flavor ng barbecue.
Sarap. Ang sarap namin. Ganito pala to, ha? Sarap. Ang sarap. Lagot ka. Oh. Bye-bye. That's it. Next time ulit. Ingat po kayong lahat. Thank you. Sorry again sa background ko, ha. Sensya na po. May tambo.